Bandido! Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalikol. Check your Love Radio, Tic Tacs, Metro, and Mega Manila. It is now 32 minutes after 8 o'clock in the evening. How are you doing? Kapatid, Uncle, Boards, okay ka lang ba? Well, nice to hear that. If you're not okay, don't worry. Nandito lang po, siyempre, ang Love Radio para pasayahin ka. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! That's right, mga kabisyo. Big shoutout sa lahat po ng mga nakatutok sa atin, sa mga pauwi ng bahay. I know it's been a long day, so relax, sit tight. Don't worry, dahil eto po, may huling hirit pa tayo sa ating programang EDSA. Kasama pa rin po! Henyo! Tender pero juicy pa rin kag nagaraguma. And yours truly, the one and only Jego! Bandido! Pag may buhok! Kailangan ba bang i-memorize yan? Hindi po ako yan. Alright, mga kabisyo, siyempre si Duday nasa labas nangungulit, pero hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to, Tang! Para lang makuna ng video ang isang malaking baha. Lalaki, munti ka ng malunod at tangayin ng rumaragasang flash flood sa isang ilog. Oh no! Maririnig din sa video ang sigaw, Berto! Hawa niya, Berto! Aragon! Maluhi ka, Berto! Okay, mga kabisyo, Tang! Logika na natin to, Tang! Ay, sige. Huwag mo nang patagalan yan. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Basic to sa panahon natin ngayon. Para sa kasikatan, nasasakripisyo ang tamang pag-iisip ng mga tao. Hindi na iniisip ang kaligtasan basta makuha lang ang video para maipost, para mag-viral, para ano, Tang? Para sikat. Ganon ang karamihan sa atin. We are full of ourselves. Diba? Gusto natin, tayo palagi ay i-acknowledge tayo. Makredit tayo sa mga viral photo or video. And mga kabisyo, there are several potential reasons bakit may mga taong they engage in a dangerous and a life-threatening situation in order just to capture the video. Isa pong dahilan dyan is what we call sensation seeking. May mga tao po na mataas ang kanilang tolerance para sa risk na naghahanap ng adrenaline-inducing experiences that they may feel the thrill of being in danger while capturing the video of an extreme event. Ito po ay isa sa mga kadalasang dahilan din bakit ginagawa po ng mga tao to. Ito po yung tinatawag nating for social media validation. Oh no! Yan. Since ang social media po, it plays a significant role sa buhay po natin, kaya may mga taong mas pinaprioritize ang attention and validation sa social media over their safety kasi sisikat sila by sharing their risky and dangerous content. Kaya 'di ba, meron tayong naririnig kagaya kay Boy Tapang dati nung nagsimula siya, kumakain ng tae ng pusa. Ang bihira. 'Di ba? Oh, merong nagpapangagat sa langgam at kung ano-ano pa.
O meron pa nga dyan, mag-asawa, nag-aaway. Tapos si Mrs. bigla, i-Facebook live yung away nila. Tapos minsan may aksidente, instead na tumawag ng pulis, tumawag ng ambulansya. Inuna pa na mag-video kasi baka mag-viral. Pag pinost, sikat. Bira naman, oh. Ay, naku mga kabisyo, nakakaloka na. Alright, ang bilis ng oras. I gotta say goodbye. Thank you so much for staying. And lagi kong palala sa inyo po. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!